kamatis? 30 kilo lang po. 35 lang din. Ha? 12 pesos pa tubo ko dyan na. Kamo lang tayo. Sila, direct lang sa mga... Ngay, subscribe. 29. Nagdadampot yan. Ha? Walang dapat. Dapat sila magdampot. 35 na. Ubus ang libo ko. Ha? Bilis maubos, no? Mabilis. Kaya ayoko na nalito. Bilis ang pera talaga ngayon. Kababoy ka lang. Ibag ka na. SFP, hello. Wala pang napamili. SFP mo sa parkour. Shout out. Hello, SFP. Hello, morning. Kay Grace, shout out. Tawa ka dyan. Tawa si Grace. Talawang tawa. Tuwang tawa kaya. Tuwang tawa yan. Tuwang tawa yan. Hindi. Uy, kamatis, kamatis. Kilo. Ano? Right, 40. Uy, kamatis kayo dyan, guys. Matamis. Ipangulang na. Kamatis, pampatigas. Kamatis kayo dyan, kamatis. Wait, 23 viewers, shout out. Thank you so much. Shout out sa 23 viewers. Kamatis kayo dyan. Wala pa 2,000 ang benta ko. Mine, thank you, mine. Kalmusal na kaya? Ay, Alablab, shout out. Salamat sa pagpasyal. Dito si Alablab, pumasok sa atin. Hindi niya kita rider. Comment ka ulit para ito. Tara, kamatis, sampuan port. Alablab, shout out. Ay, Rosie, sangkay, salamat. Basta. Hindi naman tayo ulit. Sangkay Grace, thank you. Hindi naman ang pobre. Wala lang kayo ipon.
Namaste. Napiste. Main, hold up ako. Oh. Hold up ako, Vietnam. Wala nga akong pera, ikaw marami pera. Ingati, 40 lang kilo, 40. Sampuan port. Yan, kalapit. 16. Kalapit. Pambilid lang. Dagdagan mo pa kalahati. Yan, 20. Gidle, gidle. Yan, ubusin nyo na. Sige na. Kamatis te. Sampuan port. Boy, thank you. Hello po sa lahat. Good morning, sabi ni Maria Picalas. Alablab, thank you, alablab. Jim, kuya anong mo ba siya? Hindi ko kilala yan. Nagpapautang yan dito, Vietnamese. Vietnam, Jim. Bakit ko ba sa umutang? Kasi yan, viewers ko. Jim, baka gusto, utang ka ba? Vietnam yun, nagpapautang ng pera yun. Akala nila babae. O ba? Andyan si Pio, ang babae ko. mo. Mahilig din sa YouTube yun si ano eh. Ano? Pangalan yun? May Lucky ba ang pangalan nun? Oo. Mahilig din sa YouTube yung si Lucky. Lalaki ako ya. Lalaki ka ba? Nasaan ka? Jim. Oh, may pangalan mo, Jim. Shout out, sabi ni Kabus. Hey, Kabus, thank you, Sangay. Bawal ang bata. Oh, kaya nga walang moderator eh. Kuya Kabus, saraw. Hey, kamatis te. 40 kilos lang to guys. Bili na, 40 lang kilo, 40. Galmusal na kayo, man. Maria Pay, hello po. Sabi ni Kalab-lab. Kalimutan mo yung tawid. Hindi ako tawid. 28 po. Ano ba? 25 lang. Yan, 26. Okay, ma'am. Kumakain ako now. Maria P, hello po. Alablab, hi po. Hindi na. Uy, kamatis te, kamatis. Hi, alablab. Guys, kahapon bedsheet yung tininda ko. Ngayon, ano naman? Kamatis. 40 lang ang kilo, guys.
Kamatis. Ay, love from my request. Guys, yun na. Ipin ko pala si love. Yan, ang apin si love, guys. Patuloy naman, subscribe. Sa mga hindi pa nakadikit kaya love, subscribe. Princess Randy, Edna, Manilin, Cherry, Marini, Renny, Renly. Hindi na shout out. Jerry Rivera shout out. Joan, me, Jisrael, lahat. Ano yung mga anak? Dami naman yan. Kala mo naman hindi ko Yan, ikaw muna magmana kay ano mo. Tito mo Jovic. Ikaw muna magmana kay Tito mo Jovic Pesto. Tito mo yun, di ba? Hanggat wala. Bukas pa yun uuwi. Merry good day. Silaw po, sabi ni Alablab. Nay, 10-1 Nay. Kamatis, Nay. Tamis. Lasa, malasa. Dahil po, sir. Mag-wait ko na lang ako. wala ko. Sabi, isa pa lang. Hi, Chris Motovlog. Shout out. Morning, Tol. Walang pasok, Tol. Wala kang pasok ngayon. Chris. Bili natin. Grabe. Init. Kailangan peso na lang ako. One way sila lang. Nasay na kasi. Salamat sa pag-pin po, host. Oy, salamat din po sa pagpasok. Guys, yung Alablab pasuyo naman po, pa-subscribe pa kung hindi pa kayo nakadikit. Grace, shout out. Kabus, shout out. Sampuan Port, boss. 40 kilo. 20 kalahati. 33 Port. Kamatis kayo dyan, kamatis te. Uy, kamatis, Sampuan Port. Oh. Mayat si Jovic ah. Tatado. Walang tiyan ah. 35. 35.
Lubig! Mayat ka. Eh, 10 lang 140. 20 kalahati. Ano na kayo? Hanggat maaga pa. 120 na lang ako dyan, malalagay na mag-uubos na lang. Okay, 10 1/4, 10. TV. 10 1/4 kamatis. Wala po 1 po binta ko. Ay, Ronnie. Boss Ronnie, sarap. Puhunan, 4,000. Buhay ito ng ano, tatlong asawa. Kami naing ko, pinipilag ko, pinayunan. 120 na lang na. 1,330. Love, thank you, love. May premiere pala ako, love, maya. 10 p.m. Pasuyo na lang pa-like na lang po sa aking premiere. Love. Lang ni. Kasi 120 na lang 140 na lang kayo. Naubos na lang. 120 na lang 140. Mami, 120 na lang 140. Okay, kamatis, 10 1/4, 10. And Sumana, shout out, listen to everyone. Greeting to all. Shout out sa iyo, Sumana. Thank you so much for visiting. Bye. Bye, tomato. 40 kilo. 120 na lang 140. Yun na po. Matisan nyo na guys, yung ano nyo. Mga pritong isda. Love that fruits. Not fruits. Tomato. 120 na lang 140. Tomato, you want tomato? 40 kilo only. So where is, tested. What tested? Tested. Parang laway ko tested. Ay, 10 1/4.
Sandal lang yan, sir. Bira, bira, bira. Miss. 5 viewers, thank you so much guys. I'm a legal vendor in the market in Dumalay Street. Public market. Ang pwede mo ang pwede sandal. Ate, sariwa yan, oh. Eh, matay, ate ka matay. Namamay sa... Oh, sandal lang yan, sariwa. Sandal. Eh, kamatis te. Kamatis, kamatis ah. Isip ko matangari. Pero talaga yung pero talaga lalaki. Nakaalis ka na bawal. Te, kamatis. One way lang ang pwede na lalaki pa lang. Kasi lalaki pagpakasyon. Ayaw nga magtrabaho. Ay, no girls. Wash out by. Good morning. Good. God bless. Kumusta? Anong challenge? Kumusta ang challenge? Number 1 ka pa rin ba? Tell no girls. Top 1 ka pa rin ba? Tapos na ba yung challenge nyo? Ayaw pa bumalik sa CDC. Dan thumbs up. Salamat ton. Bye. Salamat, bye. Kumusta ang challenge, bye? Top 1 ka pa rin ba? Oy, 9 viewers. Thank you so much, guys. Malino bang ka? Ano natin? Oy, sampuan porte. Traditional yan. Matamis, matamis. Oy, 14 viewers at 8 thumbs up. Thank you so much, guys. Thank you. Oh, Oppo by top 1 last din na ngayon. Oy, congrats. Watching pa rin tayo sa'yo. Nanonood pa rin ako ng video mo. Bye. Guys, suportahan natin si Nogurts TV. Top 1 pa rin sa pa-challenge ng ang ilang-ilang. Para sure ball makuha niya yung para makuha niya yung prize. Ayos yan. Mary Grace Bandola, shout out. Ay. No. Alablab, thank you so much, Alablab. 17 viewers, Ate Brenda. Kumusta, Ate Brenda, yung bedsheet po? Sakto ba sa iyong Ate Brenda? Marami akong bedsheet, guys. Ay po. Mary Grace, thank you. Ito kay Grace ba ito? Ang kay Grace ay ba yan? O ibang Grace yan? Sampuan port, ate, kamatis. Matamis, matamis. Salamat sa all support by you. No problem by. Hindi ko man na lahat napanood yung mo, pero marami pa rin ako napanood sa yung dami mong vlog eh. Haba pa. Minsan tinatambay ko lang isang cellphone ko. Nasa Batangas ako, tinatambay ko. Habang naka-charge, naka-play yung video mo. Tayo ni tayo kay Alex yung play ko yung video. Yung si Tatay Alex kung pang ilan. Hello sir, Nogurts. Alablab, please connect to Nogurts. Mamaya watch ko mamaya.
Wala busy ngayon tayo, bay. Hanap buhay naman, bay. Kaya ubos ng kwarta, bay. 40. Ubos ng, ano, bay? Ubos ng vacation, bay. Kaya magtinda naman tayo, bay, ulit. Para magkapera naman, bay. Nalablab, wash out, sabi ni Nogers. Yan, si Nogers TV, guys, ay malakas yan. Ano yung Team Buhol yan. From Team Buhol. Malakas ang, ano yan, channel. Baguhan lang yan, wala pa isang taon yan. Ilang months pa lang yan kasali. Ay, ilang months pa lang sa YouTube yan, pero kanyang views, kapataas. Ay, Marchi Vlog, shout out. Kumusta? So, tinda naman tayo, guys. Wala tayo sa Batangas. Nakuha naman ang pobre. Tutugtog lang kasi. Copyright tayo nito. Inog ba? Inog? Okay na to? Ay, Bibi! Wala na yung Bibi, oh! Ma'am Crusenda, shout out. Dan Dikit, host. No good, salamat. Vlog, thank you. Salamat sa pagbibigay yan ng number. Marchi Vlog, wash out. Dan Dikit. Vlog, Dan Dikit. Thank you, tol. Bye, no girls. Salamat, ha. Hello, Ate Chris. Ma'am Crusenda, shout out po. Morning. Tug. Saan kay Gray, shout out. Baka hindi ka pa nakadikit kay ano, kaya Love Gray. Dikitan mo naman. At Sinogirds TV. Dikit mo na yung mga ano dyan. Salamat po, no girls. Sabi na Love. Thank you so much. See you next live. Bye. Work muna. Ingat lagi. Salamat sa support. Walang ano man. Welcome sa'yo. No problem sa'yo. Bye, no girls. Congrats. Top 1 ka pa rin. Wala nakahabol. Hindi ka nahabol. Ayos yan, ayos. Hindi ka nakahabol si B-Dogs. Nanood din ako kay B-Dogs eh. Congratulations, tol. Bye. Salamat sa pagbisita. Init eh.
Ingat din po. Lugar. Oo. Yun talaga nagpalaki sa amin. Nun. Ilan years palaki sa amin yun. Dala ka. Naiuwi kami sa probinsya. Ano pa lang ako, 3 years old ata, 4. Tapos umalis ako doon. Edad ko na noon, nasa 17, 18 years old. Tagal sila, sama ni Mami. Pag may daba ka na. Asim daw! Po, 120 na lang, wala lang. Si Boss Nelson. Alan? Eh, 120 lang po. May laman pa yun. Alam ko wala na. Ito na po. Hipon ka! 120 na lang hipon. Opo, sige. Ito. Love, hi, sabi natin Brenda. Salamat po, Ate Brenda. 5 viewers at 12 thumbs up. Meron akong Premier Alice juice. Oh, yun naman yun. Bakit lang? Yung sabi mo naman yung dadalhin na rin sa
Dan dikit po kay Ma'am Brenda. Salamat, host. Vlog, salamat. Parinta lang kilo ate, 10 port. Lablab, ikaw pala yung tinulungan ni B-Boy. Ikaw pala yun. Sinig ko mo yung 20 lang tayo. Kaya. 20. Ikaw pala yung tinulungan ni kay B-Boy. Salamat, Lablab. Guys, yung bahay ni Lablab ay maliit pa. Subscribe naman natin, please. Okay, bilhin natin. Bye. Tama ko dyan. Kamatis ah. Kamatisan nyo na. Yes po, galing ako kay Kuya B-Boy. Mabait si Kuya B-Boy. Di ko inaasahan yung tulong. Oo, mabait talaga. Yan din yung sa akin. Yung naging ko daan sa bakit ako nakakaroon ng may pumapakyaw sa paninda ko nun. Yan yung lagi ang nag-ano sa Liberty. Uy, Maroko, shout out. Rambutan. Walang rambutan dito. Mangga to, mangga. Uy, Madi, shout out. Boss Madi, shout out. Ate Brenda, shout out. Rambutan, walang rambutan dito, Maroko. Ano to, mangga hinog. Mangga hinog. Walang rambutan. Awa na lang, kuya. Si Andrea. Dumaan dito, ha? Ewan, 20 na lang ako. Ate. Papakyaw mo na yan kay Boobs. Yung BFF ng Kuya Madi. Aray ko. Nagtanong ng presyo si Maroko. Di naman bibili kung alin ang wala. Yun ang hinahanap. Oh, totoo, Madi. Ganyan yan si Maroko. Loko-loko yan eh. Niso. Gana channel alone. Nis. 25 natin, ma'am. Lang. Yo. Yo. Sobra. Kano yan? 20. Gusto mo 20
Hindi naman taga-rambutan ngayon. Oo, di naman kay Maroko ang pinaghahanap niyan. Related din si Kuya Biboy sa buhay ko. Pagdating sa magulang. Oo. Yan ang mabait naman talaga yan si Biboy. Ano yan, Rich Kid? Sa akin, Maroko, bili ka na. Pichi-pichi. Oh, pichi-pichi daw, Maroko. Magkano yung pichi-pichi mo? 100? Madi? 75. Kuya Madi, tumawag sa akin si Babs. May bagong action cam. Nagpapaturo paano ilagay sa helmet. More blessing. Tampo lang? Tandaan na lang, tandaan. Ay, ate. Ikaw na maglagay, Maroko, kasi turuan mo na lang. Kuya Bob. Yan o, ang anak mo. More blessing to come sa iyo, Boss Mark. Oy, sarap, boss talaga. Alab. Thank you so much sa love. 120 na lang, 140. Si Kuya Madi, pabili ako dalawang, Tita, 120 na lang, 140. dalawa pa-deliver kay Mark Jo. Tayo, 120 na lang, oh. Layo-layo nun. Layo si Madi, dito mo papadeliver. Pinapahirapan mo si Kuya Madi mo, ha. 120 na lang, 140. Madi, di ginawa ni Maroko. Deliver mo daw pichi-pichi rito. Ay, Maroko. Yan, si Maroko at si Madi. Dikitan mo yan, alablab. Mga ano yan, batikan sa sword. Yan na yan sila, ano. Naging tirano sa sword. Maroko, wala kang magaguhang maganda eh. Puro kalukuhan lang yan eh. Ay Maroko, di ka pa nagtatamsak. Huwag kayong didikit, masisira buhay nyo sa akin. Sira na yung buhay, walang nasisirain, Maroko. Huwag kang ano. Napanood ko, Maroko, yung idol mo, si ano? Si Marcos, yun ba yun? Si PLM? PLM ba yun? Yung idol mo? Mabait-bait na yung live niya ngayon, mabait. Panood ko kagabi, kahapon yung live niya. Mabait ng live niya kahapon eh. Idol ni Maroko yun eh. Yung kalaban ni Makagago. Di ba Maroko? Idol mo yun? Francis Leo Marcos. PLM. Kuya Madi, April 24, magpapatuli kami ng Tiyo Puroy bago siya pumanaw ba. Baka sasabay ka. Kawawa sa'yo si Tito mo Puroy, no? Laki pala ang subscriber ni Tito mo Puroy, ano? 26,000 ba yun? 2640. Nakita ko yun eh. Nakadikit na ako kay Maroko dyan sa bahay ni Kuya Biboy. Oo. Salamat, alablab. Pasok kami sa live niyan. Ni Maroko. Galing mag-edit yan. Kaya mo yung mga vlog niya ni Maroko. Malupit mga editing. Malupit mag-edit niyang tao na yan. Paul, 120 na lang, oh. Pauwi na lang po. Bukod na sa Pugi, binore kita, Maroko, sa Pugi ha. Pagkano ka na dyan, pakulay ka na. Wala na pakulay-kulay yung aking live. Nakulayan mo Maroko, binore na kita. Bukod sa Pugi, magaling mag-edit yan si Maroko. Mabait, matangkad, tango silong. Babaero. Ang gusto ko, Mark Joe, malaki sub. Akin sub mo, pero kamo tiyo. Di na, oy. Sa'yo na lang subscriber mo. Ayaw ko yun.
Kamukha ko si Tio Peroy. Hindi naman sa nag-ano, ayaw ko. Sabi nga ni So ng Bukana. Nag-ano siya, nag-reels. Ano ba yung ginano niya? Pangit daw ako sa paningin. Mas may pangit pa sa akin. Maroko. Oo, Maroko. Hindi ka pumunta kay Sir Edo G, Maroko? Hindi mo dinalawang yung ano, Ninong Edo G. Oh, Sir Edo G, baka gusto mo ng kamatis, oh. Nangangamatis, galing ano? Galing puno. Sasabihin kita kay Tio. Oh, ano gagawin mo doon? Ano gagawin mo kay Tio? Naka-subscribe na kay Tio mo to. Tio Puroy mo, ha. Ginagawa mong pulutan ng Tio Puroy mo sa tuwing live ng Sir Edo G, ha. Saway ka talaga, Maroko, ha. Manang-mana talaga sa si Eljun, eh. Kaya ang tawag, binansagan kayo talagang loko. Nasaan ko naman po. Oh, mainit talaga. Kaya nasa ano tayo, eh. Nasa palengke, eh. Pag nasa SM tayo, di mainit dun. Kaya may ano, aircon. Ay, sample lang 1/4. Mente. Ano yan? Pero pa ako maging pete. Ha? Maging pete. 5 pesos? Wala, ano lang to, eh. Piso lang mayroon. Piso lang. No? Piso lang, pwede na yun. Meron daw siya ng 5 pesos. Uwi na, tulungan niyo na ako. Awa na lang, tay. Hindi ka na, tay. Kahit ka na, tay. Uwi na ako. Awa na lang ba? Awa na lang, pre. Awa na lang. Ay, Ernesto, shoutout anuhin. Tandaan na lang, bossing. Halika rin na, boss. Isap tayo. Kamatis. 30 po. Ernesto, kamatis po panila. Waray din ka pala. Anuhin, babaligyan ni Dida. Kamatis gadla. Kamatis 40 ang kilo. Ng 10-1/4. Baka makapalit ka. Baka meron niya ay kalangan niya Manila. Bili ka na. Ang Criselda, thank you. 120 na lang. Asya ito kariton. Oo, ako ni kariton, Ernesto. Tay, 120 na lang. Makawil. Makawil. Makawili? Ernesto Makawili. Ayos ang pangalan. Min channel yan, boss. Sa Ernesto. Wari-wari man Japon. Pinaka-umagain mo. Uy, 3 minutes para sa ano. Baba mo na kita, alab-alab ha. May premiere kasi ako, alab-alab eh. Yan muna, itin ko muna yung aking premiere. Ate, baka ko, te. Tandaan na lang po, te. Balik na lang kita mamaya, alab-alab. Huwag nandiyan ka pa rin. Hoy, video tol, thank you. Ayan, mayroon akong ano. Tignan ko lang to si Ernesto. Oh, malaki pala channel. Ay, sas, Wario, Sep, kay Waray-Waray manini. Ito, Roy. Ano manini, ikaw, kay ikaw manini. Ano, lagi Waray-Waray ka mang gyapon. Kading ka ba nag-suot-suot? Roy. Iyo po, Roy. Salamat. Dito po Roy ngayon, ini. Hindi daw. Pinapasok ka ni Maroko? Iyo po, Roy. Kamusta na? Daong mga lalaki ang views mo. Iyo po, Roy, ah. May lechon pa. Boss, tandaan na lang, boss. Hindi na lang ako yan. Sariwain Iyo po, Roy pala to. Ernesto, kalap. Like naman yung
Makawili, mga taga-Samar ito. Ah, taga-Samar ka. Ako, Tolosa ako. Iproy. Loko-loko yung Maroko, binibinta ka lagi, binabaligya ka ni Maroko. Si Maroko, baligya ni mo. Kaya di mo marunong nga naman magwaray. Si Maroko, kaya di mo marunong magwaray, baligya ba? Guys, yung nakapin, may premiere po ako. Buena Pundan Eastern. Ah, taga Eastern Samar ka. Ako Tolosa Liti man ako. Maagi kamihan Tacloban, Palotan, Tanawan, Tolosa. Ah, Liti ka. Ngayon Oh, taga Liti ako. Hi, Boy Heart. Shout out sa iyo. Guys, pasuyo po sa premiere. May premiere po ko last Jess. Yung nakapin, premiere ko po yan, pasuyo na lang po. Salamat sa inyong bisita. Pagbisita. Sa Kaliti ka ngayong gihapon, Eastern Samar. Kambal Divine, shout out. Ah, okay. Anlisik ni anlisik ni Maro, kaya lagay mo oh. Mag-premiere na ako muna, premiere muna tayo guys. Premiere muna tayo guys, premiere. So yun naman sa premiere ko. Ginagawa kang pulutan ni Maroko eh. Tiyo Puroy daw. Loko-loko si Maroko eh. Waray-waray ka ngayon, Tiyo Puroy. Makikitiyo na lang ang kain mo kay Tiyo man ang tawag niya. Idol Maroko. Tiyo na gihapon ako. Salamat Tiyo mo pag bisita ka ni. Ha? Sampuan Port. Sampuan Port. Kilo wala. 27 na po na yan. Hindi natin. Videotor Dan Dikit Alablab TV. Videotor, pasuyo ako sa akin premiere. Naka-premiere ako. Guys, pasuyo naman sa nakapin sa premiere ko. Visit ka talaga mo. Kaluluwa ni Tiyo yan. Sabi ni Tiyo mo, ano mo lisik, ilagay daw hagtang. Maroko. Sabi ng Tiyo mo, ang lisik ni mo, ilagay hagtang. Para pag kadyut ka man, ano mo ulo, nagiging ganun-ganun. Alam mo yan, Maroko? Waray man ngayon Tiyo Puroy. Oy, B-boy, boom. Andyan si Maroko. Suyo naman ako sa premiere ko. Maawa naman kayo eh. Saglit lang naman to. 24 minutes.